It's time for DJ Rocky's Secret Files. Wala akong girlfriend noon. Kasi parang sakit lang sa ulo ang mga babae. Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin kung paano mo napukaw ang atensyon ko. Dahil dyan sa mga salitang binibigkas mo sa akin. Nakatira ako sa US at doon na ako lumaki kasama ang ate ko. At ang mga magulang naman namin nakatira sa Pilipinas. I was 19 that time noong umuwi ako pabalik sa Pinas kasama si ate. And yep, may pa-party si mommy sa bahay nang makauwi na kami. Wala akong girlfriend noon kasi parang sakit lang sa ulo mga babae. Hanggang sa nakilala ko si Casey. By the way, my name is Topher. At yun nga, nagstay ako sa Pinas ng medyo matagal rin. 3 days na akong namamalagi sa Pinas. At kinaumagahan, nagpasama si mommy sa mall, may bibilhin daw siya at para bonding na rin daw naming dalawa. Naghihintay kami ng trike kasi malapit lang naman yung mall sa bahay. Nang biglang may lumabas na babae sa pinapaupahan ni mommy na apartment. She looked so skinny and pale. Black shiny hair na hanggang likod ang haba. Deep set eyes, sakto lang tangos ng ilong, small lips. And sa tingin ko, matangkad na siya para sa height ng mga babae. Ang ganda niya kung iisipin, no? Pero yung pormahan niya, pre, ang sagwa. Naka all black si Gag. Akala mo pupunta ng lamay. At lalo tuloy siyang namutla. Then binati niya si mommy. Sabi nung potla girl, "Hi tita, papunta ka uli ng mall?" Ang sagot naman ni mommy, "Ay oo Casey. Ay siya nga pala. Ito yung anak ko na umuwi galing sa Amerika. Si Topher." Sabay turo sa akin. Topher si Casey, Casey si Topher. Sagot naman ng putla girl, "Hi, it's so nice meeting you, Top. Just call me Dre para tropa-tropa, tol." Saboy, abot niya yung kamay niya sa akin para makipag-shake hands. Habang nakangiti ng sobra at inabot ko naman. Tanong ko sa kanya, "Why Dre?" Nagtataka ako kasi panglalaki yung Dre. Sarap sabihin sa kanya yun, no? Pero ang sinabi ko na lang, "Nice to meet you too." At sagot nung putla girl, wala lang para maiba." Hanggang sa nagpaalam na siya dahil nandyan na daw yung kaibigan niya. Then that night, nasa labas ako ng gate ng bahay. Nagmumuni-muni habang umiinom ng soft drinks. Tapos bigla siyang lumabas sa apartment nila. Nakapangbahay na siya at saktong padaan siya sa gawi ko makabibili. Tapos napansin niya ako. "Oy," sabi niya habang papalakad siya palapit sa akin. "Yeah, hey," sabi ko naman. Sinadya ko talaga na ganun yung sabihin ko para malaman niyang wala akong balak makipag-usap sa kanya. Wait, I forgot your name. Can I call you mine?" Sabi niya, sabay ngiti. Napaputang na ako sa isip-isip ko nun. Tol, sinong babaeng magsasabi nun sa lalaking kakakilala niya lang? Ang lakas ng babaeng to, halatang maharot sa isip-isip ko. Sorry pero ganun talaga ako mag-isip sa mga babaeng ganyan. Lalo na't siya. I don't like her. Ngumiti na lang ako. Ngumiti ako ng plastic sa kanya.
At sinabi ko yung pangalan ko sabay pasok sa gate. Hindi ko na siya inantay na magsalita pa, baka hindi ako makapagtimpi at masabihan ko siya ng kung ano-anong masasakit na salita. The second day after that night, may party uli sa bahay kasi birthday ni Daddy. And yes, tama ang hinala nyo. Invited yung babaeng yun. Iritang-irita ako kasi naiisip ko pa lang yung pagmumukha niya, nasisira na yung araw ko. Kinagabihan, nag-uumpisa nang dumating yung mga bisita. Habang binabati ko yung ibang kong kapamilya galing sa ibang lugar, ay may biglang kumalabit sa akin. Paglingon ko, nakita ko siya. Dre, na bad mood ako. Ang plain niya talaga. Nakapantalon na black, tas plain white shirt at nakachinela sigong. Ang sarap sabihin na, saan ka mamamalengke? Nakangiti pa siyang bumati sa akin. Hi, mine. Habang nakabungis-ngis. My name is Top. Hindi mine. Sabi ko, in a cold tone. Sabay pasok sa loob ng bahay para kumuha ng maiinom. Gusto ko itang tawaging mine eh. Tsaka sabi ni tita, wala ka raw girlfriend. So I can be your girlfriend. Parang batang sabi niya. Ano naman kung wala akong girlfriend? Tsaka ayoko sa'yo. At wala akong balak gustuhin ka, kaya pwede ba wag mo na akong kulitin? Sabi ko na parang buwisit na. Pero tang lang talaga nitong babaeng to, no? Nakangiti pa tong habang nakatingin sa akin. Nakaka-insulto, pre. Tas pumunta siya sa mga pagkain at nagsimula na siyang kumuha ng pagkain hanggang sa mapuno yung plato niya. Napukaw yung atensyon ko nun kasi puno talaga yung plato niya. At ang pinakaayaw ko sa lahat ay yung nagsasayang ng pagkain. Kaya sinabihan ko siya, kung kukuha ka, siguraduhin mong mauubos mo. Hindi pinupulot yung pinambibili sa mga pagkain na yan. Sabi ko. Kulang pa nga sa akin to eh. Babalik pa ako mamaya. Napagod talaga ako kakalinis ng bahay kanina kaya hindi na ako nakakain. Sabi niya habang ngumunguya ng Shanghai. Na lang talaga ako kasi grabing dugyot nitong babaeng to. Na-feel kong ang boring ng gabing yun kaya umakyat ako sa bubong ng bahay namin para doon tumambay. At sa hindi inaasahan, sumunod pala siya sa akin. Ang dami palang dalang pagkain at 1 litrong soft drink. Naisip ko na okay na rin kaysa mabulok ako rito mag-isa. Kwento siya ng kwento pero hindi ko siya pinapakinggan kasi naiinis lang ako sa boses niya. Hanggang sa magtanong siya ng seryoso ang boses. Top, kung bibigyan ka ng pagkakataon gawin ngayon yung future na gusto mo, anong gusto mo? Napatalula ako sa kanya. Dahil hindi ko yun inaasahan na lumabas sa bibig niya. Ano nga bang future ang gusto ko? Isip-isip ako nun. Ewan, future na gusto ko maging isang ganap na nurse at gawing proud sila mami sa akin. Sabi ko na lang. Tumahimik ng ilang segundo, nag-iintayan kung sino magsasalita kaya pinutol ko na yung katahimikan. Ikaw ba? Anong future gusto mo? Tanong ko. Ako, simple lang. Future na kasama ka. Sabi niya, habang nakatingin sa mga mata ko. Nagulat ako nun kasi naman. Nakikipag-usap na nga ako, huwag ka naman maging malandi dyan. Nananahimik ako nun kasi pinapakalmo ko yung sarili ko hanggang sasabihin niya na, may kukwento ako sa'yo. May isang lalaki akong nagugustuhan noon pa. Hindi niya na yata ako matandaan kasi grade school pa lang. Grade school pa lang ako noon nung huling uwi niya rito sa Pinas. Naaalala ko pa noon kung paano siya ngumiti sa akin nung pinakilala siya sa akin ng mami niya.
Kaya mula noon, lagi ko na siyang iniisip. Ang landi ko kahit murang edad pa lang, no? Wala eh. Tinamaan ako kay Cupido. Lagi akong dumadalaw sa bahay ng mommy niya noong wala na siya para tingnan yung mga pictures niya. At masasabi kong napakagwapo niya talaga. Hindi alam ni mommy niya na gusto ko yung anak niya. Ang alam niya lang, bored lang ako kaya ako pumupunta sa kanila. Tumagal yung nararamdaman ko noon hanggang sa lumipas ang mga taon, nalaman kong uuwi na pala siya uli. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Na gumawa ng moves para mapansin niya. Sa ganda kong to, hindi niya papatulan. Aba, ang daming ang nagkakagusto sa akin sa school. Pero hindi ko pinapansin. Kasi patuloy pa rin ako sa pagpapantasya sa kanya. Hanggang sa nakita ko na uli siya. At eto, kaharap ko siya. Tol, nakailang tang na ba ako sa kwento na to? Kasi tang naman talaga eh. Ang lakas ng babaeng to. Hindi ko alam yung sasabihin ko nung binibigkas niya yung mga salitang yan. Nalaman ko, 18 years old pa lang pala siya. At mag-19 ngayong taon. Hindi halata sa kanya. Mukha siyang 16 sa totoo lang. Nawala yung pagkainis ko sa kanya. At patuloy kami sa pagkukwentuhan. Nalaman ko na wala pa siyang nagiging boyfriend at hindi naman pala talaga siya malandi katulad ng inaakala ko. Sa akin nga lang daw siya ganun. Masaya yung gabing yun hanggang sa tawagan na siya ng papa niya para pauwiin. Gabi-gabi magkasama kami sa bahay para magkwentuhan sa bubong. Ganon palagi, walang palya. At hindi naman siya boring kausap kasi napakarami niyang kwento. Minsan na rin lumalabas kaming dalawa para mag-food trip. At masasabi kong napakalakas niyang kumain. Lumipas ang mga ilang linggo, pabalik na ako sa Amerika. Oo, nasanay na ako sa presensya niya at siguradong hahanap-hanapin ko yun kapag balik ko sa Amerika. Nangako kaming mag-uusap kami kahit magkaiba ang oras naming dalawa dahil kapag gabi rito ay umaga naman sa amin. Lumipas ang mga buwan at ganun pa rin kami. Hanggang sa umamin na akong gusto ko siya habang magka-video call kami. At nagpaalam ako kung pwede ko ba siyang ligawan kapag balik ko sa Pilipinas. Gusto ko kasi in person ang ligawan para respeto na rin sa magulang niya. Pero ang sabi niya, "Huwag ka nang manligaw, mahal. Hindi pa tayo magkakilala. Sayong-sayo ng puso at buhay ko." Dre, kalaking tao ko pero kinilig ako noon. At simula doon, ay naging kami na nga. At naging okay ang relasyon naming dalawa. Magkausap kami palagi at tuwing uwian niya ay tatawag ako sa kanya at mag-uusap kami habang papauwi siya sa kanila. Habang ako magre-ready naman para sa school. Legal kami both sides. Suportado pa nga sila lalo na ni mommy. Kasi gustong gusto niya si Casey noon pa para sa akin. Ako rin naman, gusto ko siya lang ang magmay-ari sa akin. After 9 months, uwian niya at dali-dali ko siyang tinawagan video call. Halatang pagod siya sa school kaya sinabi ko na yung plano ko. "Mahal, tingnan mo to." Sabi ko, sabay pakita ng tickets papauwi ng Pilipinas. "Ala, seryoso? Sa'yo ba yan, mahal? Seryoso ba?" Yan yung sabi niya at kitang-kita sa mukha niya na nabuhayan siya at parang ang naiiyak pa. "Yep, next week na yung flight ko, love. Marami akong pasalubong sa'yo." Sabi ko sa kanya habang nakangiti. "Naku, mahal. Kahit wala kang dala, basta makauwi ka lang, makita kita, mayakap kita, okay na ako." Sabi niya habang nakangiti, abot hanggang tenga.
Ang sarap pagmasdan ng ngiting yun. Nakakawala ng pagod. At kung araw-araw ko yung makikita kapalit ng mga bagay na mahalaga sa akin, ay walang pag-aalinlangang ipapalit ko yun. Mahal, marami tayong pupuntahan pag uwi ko ha. Nakaset na yung plano ha. Kaya be ready sa akin ka buong stay ko dyan. Sabi ko sa kanya. Oo naman, di ba sabi ko sa'yo? Nasa iyo ang buong buhay ko. Sabi niya. After a week, dumating na yung araw na uuwi ako. At oo, para makita siya. Makita siya sa burol niya. Ang hirap bang paniwalaan? Kasi kahit ako rin hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap. Sinisisi ko yung sarili ko kung bakit nawala yung taong mahal ko. Kung hindi sana kami nagvi-video call, hindi sana siya masasagasaan ng truck habang papatawid. Bigla na lang tumilapon yung cellphone niya at may malakas na tunog akong narinig nung mga gabing yun. Tas maya-maya may kumuha ng cellphone at sinabing nasasagasaan yung babaeng may-ari ng cellphone. Parang nawalan ako ng hininga sa mga oras na yun. Ang layo ko sa kanya. Hindi ko siya mapuntahan. Ang hina ko. Nanginginig akong tinawagan sila tita sa messenger para sabihin ang balita. At agad-agad din silang pumunta sa ospital kung saan sinugod si Casey. Hindi ako mapakali sa bahay. Umiiyak, naghahagis sa mga gamit kasi wala akong magawa. Inaantay ko lang yung balita mula sa kanila. At maya-maya tumawag si tita. Anak? Sabi ni tita habang umiiyak. Po, tita? Ano pong balita kay Casey? Ayos na ba siya? Okay na daw ba siya? Sabi ng doktor. Sunod-sunod na tanong ko kay tita. Anak, iniwan na tayo ni Casey. Sabi ni tita. Ayoko maniwala sa balita kasi bakit ako iiwan ni Casey, hindi ba? Nagpapakasal pa kami. Bala ko pa siyang dalhin dito sa US. Kaya tinatagan ko uli yung loob ko na magtanong. Tita, nagbibiro ka lang po, hindi po ba? Hindi ako iiwan ni Casey, di ba? Hindi. Nawalan na din ako ng buhay kasama ng taong mahal ko. Parang gusto ko lang sumunod sa kanya noong mga oras na yun. Hindi ko alam kung anong iisipin ko na papaano na lang ako. Paano yung mga plano namin. Sana tumingin siya. Sana pala hindi ko na siya tinawagan. Sana hindi ko na sinabi na uuwi ako para hanggang ngayon. Sana hanggang ngayon buhay pa rin yung taong mahal ko. At nutuloy nga yung pag-uwi ko sa Pinas. Pagkatapak ko pa lang sa lupa ng Pilipinas ay parang ayoko nang maglakad pa. Natatakot ako baka hindi ko kayanin. Baka hindi ko kayanin na makita ang babaeng mahal ko na nakahiga sa kabaong at wala ng buhay. Doon ako dumiretso kung saan nakalamay si Casey. Nasa labas pa lang ako ng pinto ay parang hindi ko na kayang humakbang pa papasok. Saktong dumating ang mga pinsan ni Casey kaya tinatak na nila ako papasok ng loob. Nakita ko na maraming taong nakikiramay at naghihinagpis sa pagkawala ng taong mahal ko. Nakita ko ang mga kaibigan niya, magulang niya, at ang kabaong nasa gitna ang nilalaman ay hindi ko gugustuhing mawala. Nakaharap ako sa taong mahal na mahal ko habang ako ito. Parang patay na rin sa kadahilan ng wala nang maramdaman. Nakatitig ako sa mukha niya sa kabila ng salamin. Napakaganda mo talaga, mahal. Wala kang kupas, ang daya mo, nag-iwan ka agad.
Kung hindi na sana ako tumawag, hindi mangyayari ito. Kasalanan ko. Tangin ng buhay ito. Sana ako na lang yung namatay. Bakit siya pa? Bakit ikaw pa? Umuwi ako ng lugbok na lugmok. Dala ang mga pasalubong sa'yo. Mahal, di ba gusto mo ng chocolates? Bumangon ka na dyan, mahal. Marami akong dala para sa'yo. Mahal yung plano natin, mahal ko. Nakaset na yun. Bakit mo naman ako iniwan? Hindi pa ba sapat yung panahon? Sana hindi na ako bumalik papuntang Amerika para nakasama kita. Baka sakaling buhay ka pa ngayon. Masakit sa amin na nawala ka, mahal. Lalo na sa akin. Gusto ko lang sumunod sa'yo, mahal ko. Para maipagpatuloy yung pag-iibigan natin. Sa akin ang buhay mo, kaya't sa'yo rin ang buhay ko, mahal. That was 7 years ago. And yet, it still breaks my heart when I remember that nightmare. For you, Casey, mahal ko, pinapanalangin ko na sa susunod na mabubuhay tayo sa mundong ito. Ikaw at ako pa rin na magkakatuluyan hanggang sa dulo. At nakabangon man ako mula sa pagkakadapa ko. Mananatiling bagsak ang puso ko para sa iyo. At makahanap man ako ng babaeng bubuo ulit sa puso kong napiraso. Ikaw pa rin. Ikaw pa rin ang first and true love ko.